Unsa naman pud na? Na ko'y sulti nimo. Magbuwag na ko. Magbuwag na ta. Ikapoy na ko, kanunay na ko nimo pasakitan. Kapoy na ko sa imong mga saan, nga wala usahan kong man. So, sa karon mag-focus sa ako sa kaugalingon sa ministry, sa family. Mama ka na. Goodbye. Sakit magkakaroon, hirong mo gahapon, magkakaroon gahapon, sa kabuhi mo karoon, iyang diri, iyang dito, hindi mo wala kay mahimo, pagkukan ang karoon. Sana bagay siya sa iyo, nagsimang kapasakitan. Para bagay siya sa iyo, nagsimang kaniyapyaan. Para bagay siya sa iyo, mga pananawagot, mahita mo. Ako, sila mawawaway, mga kanunay may taliban. Mabigil lang o gamay, bubugnaw mo ng patay. Wanay chat, wanay tingganan, hindi mo na nalilihay ang pagkakaroon. Para bagay siya sa iyo, sige magkapasakitan. Para bagay siya sa iyo, sige magkaniyayaan. Para bagay siya sa iyo, magkapananawagot, kahit ako. Sa puna, hindi yun namutuhan mo na. Kaya nakasas ka rin niya, pagkakitaan ko sa Diyos. Kay saliya, kay anak niya, kay anak niya. Kay pusta pagkaon, hindi niya kay pasakitan. Kay pusta pagkaon, hindi niya kay tiyaan. Isipin mong maligyan, hindi maong kikukunay, saliya sa'yo. Alam ko na di mapagod. Sis, kumusta? Ikaw man din na. Oo. Gusto man? Nilagay yung ito. Ano man? Pag wala na akong iwagan ako yan. Sige lang sis. Okay lang na sis. Ako sa doon sis. No, sa una, ikaw na sa nakuha na itabo sa tinabi. Pero karon sis, ang ako na lang gibuhat no. Naguhat lagi ko sa sakong plano sa Diyos. Kung kinsa magali ang taga una lagi na akong buhat sis. Okay na kung nag-inasara ako. Umabot siya sa imo buhok, tapos ng iyong maon. Sa tanang panahon, araw-araw, ayang tinuhaon. Ayaw ka bala, kaugod ka tingala, nabot siya sa imo ha, nawali mo buhat lang sa saktong panahon, buhabot lang ang lawan. Pag-umagadayon, buhat lang sa
because you with each other. Just always remember buwan sa saktong panahon. Kahit balong baka nag-iampo ka na niya, kay gusto niya mabuot ang panahon nga perfecto para ninyong duha. Ayaw ka balaka kung katingala nga pagkaroon single ka. Single sa siya. Buwan lang sa saktong panahon. Umabot lang ang araw na makadayo. Buwan lang sa saktong panahon. Umabot lang ang araw na because you with each other, just always remember buwan sa saktong panahon. Happy together, just always remember